Hello, magandang araw. Para sa video na ito, i-share ko sa inyo kung paano ako naghuhulog ng aking SSS contributions gamit ang SSS mobile app. Una, buksan ang SSS mobile app na nasa inyong cellphone. Susunod, mag-log in gamit ang inyong user ID at ang password. At sa susunod na screen ay makikita ang detalye ng inyong SSS account. Nandyan sa bandang itaas ang inyong pangalan at ang inyong SSS number. Makikita nyo rin kung nakailang hulog na kayo sa SSS, minimum of 120 contributions bago makapag-pension, at nandyan din naka-indicate kung alin yung huling buwan na inyong binayaran at kung kailan ito. Para simulan ang pagbabayad, i-click ang Generate PRN sa pinakaibaba ng inyong mga screen at pindutin ang Create sa upper right corner at lalabas ang screen na ito. So, kailangan nating i-indicate ang mga information para makagawa ng PRN. So, first is membership type, for example, voluntary contribution. And then sa susunod ay ang applicable period. Para sa example na to, ako ay nagbabayad monthly ng aking kontribusyon at ito ay para sa March. So, ang ilalagay kong applicable period is from March 2023 to March 2023. Kung kayo ay nagbabayad naman quarterly, ilalagay nyo ang 3 buwan. For example, applicable period from January 2023 to March 2023. Kung halimbawa naman ay kayo ay nagbabayad annually, so from January 2023 to December 2023. At ang panghuli ay ang amount. Example sa akin is 2,100 and so matutotal na yon automatically as 2,1 kasi 1 month lang ang binabayaran ko. Kung quarterly, so 2,1 times 3, total mako-compute is 6,3. And then, itap ang submit. Ayan na ang inyong PRN. Nakapag-generate na kayo ng PRN. At sa screen kung saan kayo nag-create ng PRN, makikita nyo na dyan ang PRN details. At ang susunod ay itap lang ang pay. And then, bibigyan tayo ng payment options with their corresponding convenience fee. So, pwede sa PayMaya, sa GCash, credit card, or sa BPI. For example, kung i-choose nyo ang GCash, ang convenience fee is 10 pesos. So, ito na, ipipresent na ang details ng inyong payment. I-double check nyo lang po yan. And then, my reminder na huwag kaagad i-exit ang payment page. Hintayin may confirmation galing sa SSS. So, nakalagay dito 2,110 kasi 2,100 ang aking contribution and 10 pesos ang convenience fee sa GCash. And then, tap GCash. And then, madadirect kayo, ilagay nyo ang inyong GCash number at magpapadala ng 6-digit authentication code sa inyong registered SIM. Ilagay lang ang code. After ma-verify, ilalagay ninyo ang inyong 4-digit MPIN. And then, ito na yung inyong GCash account details. Make sure you have enough balance to pay for your contribution. And then, you are done. This is the confirmation page from SSS Mobile Payment. Now, I will show you that the payment is posted real time. So, initially, I have 69 total contributions and this is for February 2023. If I will tap 69, the page will refresh and now I have 70 total contributions for March 2023 and this has been paid today, March 14. And that's it. Thank you very much for watching, guys. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Please like and subscribe. Thank you. Bye.